Soundcheck M8000 na voice coil. Ayan, andito na, nalagay ko na. Ito yung stock niya. Dahil nalagay ko na dito. Soundcheck natin na M8000. Check, check. Hey, check 1 2. Hey, testing, check 1 2. Hey, hello, check. Check 1 2. Testing, hey, check. Hello, check. Ayos. Check 1 2. Testing, hey, check. Alright, yellow basket lang yan. Ayan, tinanggal ko para makita nyo. Ito yung voice coil na M8000 na Loda. Ayan. Check, check, hey, 1 2. Testing, check. Hello, check. Ito yung stock ni Platinum Keys 5000 na mic. Ayan, pinalitan ko ng Loda M8000. Hindi kayo magsisisi, promise. So